DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi salapi ang kailangan namin kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay dahil mga magulang namin kayo. Pero bakit pati yun ipinagkakait ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ika-4 na kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang bukas. Umalis na sila, Jason. Wala man lang silang ginawa para sa atin. Hindi ko naman inaasahang tutulungan nila tayo. Pero nagbakasakali pa rin ako. Kaya tinawagan ko si Tay. Pero pareho tayong nabigo. Hindi ko na alam kung paano pa tayo ngayon makakapagtrabaho. Hindi wala tayong nailigtas na damit. Bigat ng pagsubok na ito sa atin, Jason. Sorry, ate. Kung hindi ako nagbisyo, hindi mangyayari sa atin ito. Patawarin mo ako. Pangako. Ngayon, magiging matatag mo na akong katuwang sa pag-aayos ng buhay natin. Salamat, Jason. Dahil talagang kailangan magtulungan tayo para magkaroon pa rin tayo ng magandang kinabukasan. Kahit wala na ang ating mga magulang. Nalulungkot ako. Hindi pala kayo natulungan ng mga magulang niyo. Wala palang naging saysay ang pagpunta ko kay Aling Burley. Hayop sila. Mga walang hiya sila. Ganun pa man,
Nagpapasalamat kami sa pagmamalasakit mo, Marvin. Ang problema namin, hindi kami makakapasok sa trabaho kasi wala kaming damit na nailigtas. Huwag kang mag-alala, Jason. Magkasukat naman tayo eh. Kaya, di na lang kita ng mga damit na maaari mong magamit. Talaga, Marvin? Oo. Pati sapatos, meron din. Ate, makakapasok na ako. Ikaw na lang ang may problema. Tinawagan ko ng best friend ko, si Dinah. Sabi niya dadalan daw niya ako ng mga damit mamaya. Oh, mabuti naman. May ilang damit din akong binili para sa'yo, Blessy. Eto, dala ko rin eh. Para makapasok ka na rin sa trabaho. Nakakahiya na sa'yo. Ang dami mo nang nagawa para sa amin. Huwag mong isipin yun. Masaya akong matulungan kayo. Ay, siya nga pala. May nakita pala akong paupahan malapit sa amin. Ha? Hindi kung gusto nyo. Kukunin ko na para sa inyo. Mura lang yun. Pero... Huwag nyo nang alalahanin ng down payment doon. Ako na ang bahala. Marvin, Pumayag ka na, ate. Kailangan talaga natin ng tulong ngayon para makabangon. sige. Ikaw ang bahala. Marvin, maraming salamat. Blessy. Napakabuti mo talaga. Wala na pala sa evacuation center ang mga anak mo. Nasaan na raw? Ihinto mo nga muna yung pag-inom mo ng alak. Ayan. Ang sabi ni Siwang, yung chismos ang kasama ko nagtitinda rin sa palengke, iniyo pa raw ng bahay ng Marvin. Sino ba yung Marvin na yun? Kaibigan ni Blessy. Kaibigan nga kaya? Eh baka nobyo niya na yun. Ewan ko. Sabi niya no, kaibigan niya. Sa bagay, dapat nga mag-asawa na yung panganay mo eh. Pero meron nang magpakain sa kanila. Nang hindi ko sino-sino yung inaabala nila. Hindi naman nila kayang tumayo sa sarili nilang mga paa. Huwag mo na nga sila isipin. Mahal, malapit na maubos na yung ininom ko. Ano ngayon? Bili mo ako ng isang bote pa. Isang bote na naman? Oh, Ikaw sobra na yung pag-inom mo. Pag nagkasakit ka, naku, bahala ka sa buhay mo. ito naman oh. Sige na. Oo na. Pero Anton gusto ko lang malaman mo, ayoko mag-alaga na may sakit. Ayaw ko! Ang bait talaga ni Marvin, no, te? Tinulungan na nga niya tayong makalipat dito. Binigyan pa tayo ng mga kagamitan sa bahay. Kaya nga hiyang-hiya na ako talaga sa kanya. May itatanong lang ako. Nanliligaw ba siya sa'yo? Ha? Oo. Pero sabi niya, hindi naman daw siya nagmamadali. Handa raw siyang hintayin ang tamang panahon para sa amin. Ang bait talaga niya. Wala akong masabi. Alam mo, te, boto ako sa kanya. Ano? Sana, siya na lang ang maging boyfriend mo balang araw. Tagal pa yun. Tulog ka na. Inuubo ka, oh. Naula na kasi ko kaninang pauwi dito sa atin. Pero, mawawala din ito. At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas.
hindi pa bumabangon si Jason? Pasok siya ngayon eh. Mahuhuli na siya. Teka nga, gigisingin ko na. Jason. Jason, tanghali na. Ate, hindi ako makapapasok. Ha? Bakit? Nanginginig ka. May lagnat ako eh. Kinikilaw ako. Oo nga. Ang init-init mo. Teka, sandali. Painumin kita ng gamot sa lagnat. Tatawag tuloy ako doon sa pinapasukan mo nang malaman nilang lagay mo. Ikaw? Anong kailangan mo? May mahalaga akong sasabihin sa asawa natin. Nagpunta ka ba rito para mambwisit? Sino yung dumating, Seba? Ako! Merly? Ano ginagawa mo dito? Tinawagan ako ni Blessy. May sakit daw si Jason. Pinapupunta tayo. Yung anak mo siguro yung tawag ng tawag sa cellphone mo kanina. Hindi ko lang pinansin. Bakit hindi mo sinabi sa kanya? Kung hindi rin lang po pagkakapirahan. Ayoko inaabala kami, no? Aba, malditang to. Tama na nga yan, ha? Baka mag-away pa kayo. Ano, pupunta ka ba? Ano ba naman ang mga yun? Inaabala pa tayo, yan. Lalaki na nilang kalabaw. Nagsalita si Blessy. Kailan daw natin dadalawin ang kapatid niya? Kapag patay na. Ang babaeng yun, oh. Naku, konsensya naman ako. Kaya pumunta ka na rin. Sige. Susunod na ako sa'yo. Ay, siguraduhin nyo lang. Talagang sa mga anak nyo lang ang punta nyo, ha? Kung gusto mo sumama ka, buisit. Buisit ka rin. Tama na! Salamat po. Tinalaw niyo ako, Nay, Tay. Ba't naman kasi hindi ka nag-iingat, eh? O yan tuloy, nagkasakit ka. Hindi niya naman po gusto mangyari yan, Tay. Kasi naman, pinilit ko lang yung ama nyo na magpunta dito. Dahil nga, kinonsensya mo ko. Napilitan lang pala kayo eh. Ng pagdalaw sa akin. Gusto ko lang naman maramdaman ninyo kung gaano po namin kayo kailangan. Pero wala rin palang saysay ang ginawa ko. Nainis lang kayo. Wala kami may bibigay na pera sa inyo. Dapat naman kasi mag-asawa ka na, Blessy. Para may tumulong na lagi sa inyo kung hindi nyo kayang tumayo sa sarili ng mga pa. Tay! Oo nga. At ikaw naman, Jason, ha? Mag-callboy ka na lang. Para kung magkasakit ka man, kaya mong magpagamot. Nang walang inaabalang tao. O kaya mag-GRO ka, Blessy. Kung ayaw mo pa mag-asawa, para magkapera kayo. Hindi salapi ang kailangan namin, kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay. Dahil magulang namin kayo. Pero bakit pati yun pinagkakait nyo sa amin? Wala na ba talaga kaya ituturong mabuti? At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Mabuti naman at nakapasok na uli si Jason sa fast food. Oo nga. At sa awa ng Diyos, gumaling din siya. Ay, Marvin, may gusto sana ako itanong sa'yo. Ano yun? Tungkol dun sa narinig kong pinag-uusapan ninyo ng mama mo, ang pangailangan ng agency nila ng DH para sa Lebanon. Ba't mo naman naitanong ang tungkol dun? Maganda ba ang kita doon? Personal na kilala ni Mama ang nangangailangan. Kaya alam niya na mahusay yung magpasweldo. At mabait rin, ha?
Bakit? Huwag mo sabihin interesado kang pumasok dun. Oo, sana. Blessy, Gusto ko makatapos sa kolehiyo yung kapatid ko at maiayos ang buhay namin. Pwede niyo ba akong tulungan? Blessy, malulungkot ako ng sobra pag umalis ka. Pero, alam ko maganda ang layunin mo. Kaya okay, sige. Nasabihin ko kay Mama na tulungan ka. Salamat, Marvin. Maraming salamat. Niyakap mo. Masayang-masaya ako sa sinabi mo. Ngayon ko lalo nakita ang kadakilaan ng puso mo. Blessy. Sana mahintay mo ang pagbabalik ko. Oh, bakit hindi pa natutulog ang kapatid ko? Maaga niyo pa ako ihahatid ni Marvin sa airport. Ate, talaga bang tuloy na tuloy ka na? Huwag kang malungkot. Para sa'yo. Kaya gagawin ko to. At saka, mabilis naman lumipas ang 3 taon. Parang ang hirap pag-isa, ate. Kaya nga kay Marvin kita inihabilin. Natitiyak kong hindi kanya pababayaan. Kaya natin ito, Jason. Tutulungan tayo ng Diyos. Sige, ate. At promise ko sa'yo, hindi ko sasayangin ang pagsasakripisyo mo. Depa. Depa. Bakit ba? Oras na no. Pag-inom ko ng gamot. Pakikuha mo ang gamot ko. Ay, naku, buwisit ka. Bumangon ka nga dyan. Hindi mo ko alila, no? Sepa naman. Ay, sinabi ko na sa'yo. Ayoko mag-alaga na may sakit. Pero hindi ka nag-iingat eh. Lumaklak ka pa rin na lumaklak. Patawad na. Ay, Leche ka! Alis na ako! Bahala ka na dyan sa buhay mo! Wag, Sepa. Huwag kang umalis. Huwag mo akong iwan. Ano ang mangyayari kay Anton ngayong iniwan na siya ni Sefa? Mga nagsigalap, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutian. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang kapanapanabik at mainit na huling kabanata ng kasaysayang ito. Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti?
Dito pa rin, sa ating natatanging dulang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas. Hindi salapi ang kailangan namin, kundi ang panahon at pagmamahal ninyo at ang inyong paggabay. Dahil mga magulang namin kayo. Pero bakit pati yun ipinagkakalit ninyo sa amin? Wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, laki pang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang. May pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang huling kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang, wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. Hirap na ako sa ubo ko. Ilang araw na rin ako may laglag. Diyos ko. Ang hirap pala na may sakit at nag-iisa. Ang gamot ko sa ubo, ubos na rin. Ano gagawin ko? Ito ba ang bunga ng ginawa ko sa aking mga anak? Paano na ako ngayon? Hirapan ako huminga. Ayoko pa mamatay. Tulungan mo ko. Diyos ko. Sa corona. Tulong.
Tulungan niyo ko. Malungkot ka na naman, Jason. May problema ba sa pag-aaral mo? Wala naman, Kuya Marvin. Naalala ko lang si ate. Namimiss ko siya. Ako man, namimiss ko rin siya. Kaya lang, alam ko na kailangan kong magtiis. At para mapaayos ang buhay niyo. Kung hindi lang naging irresponsable at makasarili mga magulang namin, hindi mangyayari ito sa amin. Tanggapin mo na lang ng maluwag sa kalooban mo ang mapait na inyong nakaraan. At gawin mong aral yun. Para kapag nagkapamilya ka balang araw, huwag mo silang tularan. Tama ka, Kuya. At teka, mabuti pa. I-video call natin si Bless. Total, day off niya naman ngayon eh. Para mabawasan ang pagkalungkot natin. Kumusta ka na dyan, ate? Alam mo, miss ka na namin ni Kuya Marvin. Ay, may problema dito, Jason. Anong problema dyan, Blessy? Oo nga, ate. Mabait naman yung mga amo mo, di ba? Nagsimula na naman ang gera dito. Ha? At balak ng mga amo ko na lumikas kami. Nako, nakakatakot pala dyan. Blessy, kung saan man kayo ililipat o pupunta, sana malaman namin, ha? Oo, Marvin. At tatawagan ko kayo. Ate, mag-iingat ka lagi, ha? Oo. At panghawakan mo ang magagawa ng Panginoong Diyos. Salamat sa pagpapalakas mo ng loob ko, Marvin. At sa pagsubaybay mo kay Jason. Ate, Mag-iingat ako dito. Para muli ko kayo makita. Ihintayin ka namin. Oh, Diyos ko. Kailan pa kaya matatapos ang gera dito? Madalas, almusal, tanghalian at hapunan namin ang mga putukan. Nakakatakot na sobra. Oh, Diyos ko, tulungan niyo po ako na mapagtagumpayan ko ang nararamdaman kong takot. Para hindi maapektuhan ang aking trabaho. Sumasampalataya, tumaasa po ako sa malaking magagawa ninyo, Diyos ko. Ingatan niyo po kaming lahat dito. At loobin niyo po na nakabalik pa ako ng buhay sa aming bansa. Jack, marami na naman makakain si Ramon sa lulutuin ko. Lalo siyang gaganahan sa aming paglalabing-labing. Tama lang yung ginawa kong pag-iwan sa sakiting si Anton. Nakilala ko si Ramon. Mas gwapo, mas macho kaysa sa kanya. Ay, nako, mas malikaya ako kay Ramon ngayon. Ay, oo nga pala. Kailangan ko na bang madali. Tatawid ako.
natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nakakapanibago. Napakatagal din kasi na hindi ako nakapagsimba. Anton, Sino? Merly? narito ka rin pala sa simbahan. Matagal akong hindi napunta rito. Nang magka-COVID ako, naipangako ko sa Diyos na pag gumaling ako, magpapasalamat ako sa Kanya at magbabago na ako. Pareho pala tayong nagka-COVID. Ganun ka rin? Oo. Na-hospital pa nga ako. Kalalabas ko lang kaninang umaga. Pareho nga ang nangyari sa atin. Marahil kaya ganon dahil kapwa natin pinabayaan ang ating mga anak. Marahil nga. At lubos kong pinagsisisihan yun. Si Sefa, nasaan na siya? Sabi ng kapitbahay namin na tumulong sa akin, patay na siya. Nasagasaan siya makaraang iwan niya ako. Ikaw, nasaan ang kinakasama mo? Wala na. Nagbalik na sa pamilya niya. Yun naman talagang tama. Kaya lang, ngayon wala na ako sa ospital. Di ko alam kung paano ko magsisimula. Di wala akong matutuluyan. May tinutuluyan ako bago nagkasakit. Kung gusto mo, doon ka na rin tumuloy. Anton, Hindi ko hihilingin makipagbalikan ka sa akin. Dahil baka namumuhay ka pa sa akin. Pero sana, kahit bilang kaibigan, tanggapin mo ang alok ko. salamat sa iyo. Tinatanggap ko. Talaga kailangan ko ng kamay. Natutulong sa akin ngayon. Ako rin. Yun din ang kailangan ko, Merly. Kaya magtulungan tayo. Oo. Handa ako makipagtulungan sa iyo. Pero, mas hingin natin ang pagtulong ng Diyos sa atin. Sige. Sabay tayong lumapit sa Kanya at humingi ng tawad. Oh, kuya. Ang ganda ng binili mong damit sa sapatos sa akin para sa graduation ko. Dapat lang naman. Dahil may award ka. Salamat, Kuya Marvin. Kahit ilang taon nang wala si ate, hindi ka nagbabago sa pagsubaybay sa akin. Mahal ko ang ate mo, Jason. At mahalaga din sa akin ang mga mahalaga sa kanya. Sana, sagutin ka na ni ate pagdating niya para makapagpakasal na kayo. Talagang pakakasalan ko siya agad kapag sinagot na niya ako.
Ate Blessy! Ate! Ay, Jason! Kapatid ko! Salamat sa Diyos. Itinulot niya makabalik ako ng payapa dito. Masaya kami sa pagbabalik mo, Blessing. Lalo ako, Marvin. Dahil makakasama ko na kayong mga mahal ko. Kasama ko sa mga mahal mo, ikaw mo. Ibig bang sabihin, tinatanggap mo na ang pag-ibig ko, Blessing? Sabihin mo na, ate. Halata naman eh. Mahal mo rin si Kuya Marvin. Ano ka ba? Nasa airport pa tayo. Ay lang yun. Sige na, Blessing, sabihin mo na. Oo, Marvin. Mahal din kita. Yes! Mga kaibigan! Sinagot na ako ng magandang babaeng ito! Hoy, huwag kang ganyan. Sinagot na niya ako! Girlfriend ko na siya! At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May pangako ang bukas. Nakakatuwa, Anton. Unti-unti nakakaipon na tayo sa pamamagitan ng pagtitinda ng mga pagkain. Oo nga, Merle. Malakas kasing kita natin. Maraming nawiwili sa mga tinda natin pagkain. Ay kasi masarap tayong magluto. Oo nga. May gusto sana akong gawin natin ngayong handa na tayo. Parang alam ko na kung ano yon. Ang totoo niyan yun din ang nasa isip ko. Sana mapatawad nila tayo. Bless. Anak. Inday! Itay! Anak, nagkabali ka na kami ng nanay mo. May maliit na pinagkakakitaan na rin kami. Ano? Nagbagong buhay na kami ng nanay niyo. Oo. Totoo po ba sinasabi niyo? Oo, Jason, anak. At naparito kami para humingi ng tawad sa inyo. Napakalaki ng kasalanan namin sa inyo. Inay, Pinabayaan namin kayo. Iniwan sa panahon ng inyong pangangailangan. Kaya mga anak, bigyan niyo sana kami ng pagkakataon na mapunan ang aming mga pagkukulang. Itay! Itay! Ang tagal namin pinangarap ito ni Jason. Ang bumalik kayo muli sa amin. At ngayon, ate, natupad na ang pangarap natin. Anong iniisip ng misis ko? Maligaya ako, Marvin. Maliwalas na ngayon ang buhay ko. Oo nga. Blessing, kasal na rin tayo. At hindi na magkakahiwalay pa. Tama. Tunay ngang lahat ng suliranin ay may katapat na kalutasan. Huwag ka lang mawawala ng pag-asa at manalig ka lang sa kanya. Tama. At ang pananalig ko sa kanya ang siya ngayong dahilan. Kaya nakikita kong may pangako.
Sumayo mga kaibigan, ang aming tinampok na kasaysayang alam po naming inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang, wala na ba talaga kayong ituturong mabuti? Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Susan Robles, June Legaspi, at si Chiquit del Carmen Amor sa papel na Blessy. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Buyar. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara at sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito pong muli ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan ang aming ihahandog sa inyo. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, may pangako ang bukas. DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.